eh. Lalay, buyan, makanyan. Uy, ito mo, tutukin kaya mo kanya. Ano ko lang ito, Pio? Ito na! Ay, very good. Ganun ba? Pwede naman pa kayo dito, boy. Uy, huwag mong bibigay sa kanya yan. Hindi naman Huawei yung cellphone niya. At least, matibayin ka na kung kalambot na, no? Matibay na din Huawei, ne? Matibay na din Huawei. Matibay na sa mo. Ito. Tagalog, alam mo yung search na. FB. Magandang tamo. Magandang tamo. Huwag ko nakita mo. Bolo, matiki. Boy, yan pa man start eh. Yan. Yan, maka-start eh. Tinaman. Boy, maganda mo. Aprint yan yun. Buko na. Bahala ko yun. Bebe. Boy, ne. Wala mo na nagloyo. Ramen. 1v1. Ay, sarap mo yung meat, Joy. Ay, tawag yun eh. Dala. Tignan lang. Na. Wala cellphone. Wala cellphone. Wala cellphone mo. Alay ko ba? Nag-bite ako. Tama. May maling yata yung maayos. Tayo pag-ibig. Uy, pag-ibig ba siya? Tayo na ang pag-ibig. Ano ka? Nan, boy! Ano? Ano na pala ako pinakyan? Wala nga. Mag-classic po. Mag-pro. Ba't mo ano ka? Custom. Well, custom. Bisis na pala ng anigara, no? Ikaw nga ako din ba yun? Nakarap ko. Kaya ako nga mag-invite ka kayo. Offline ni Joseph. Ay! Hindi mo wala ka binintunan. Android! Senyora. Ikaw habim ka rin? Ay, Brian pala nga. Ako mamarap din ya. Kaya ko dito eh. Pero pagkatambali ng araw, sinunta ulit ang GMA guy. Dapat na nag-TV. Sayang itong nilive ko rin. Ano yan? Makaparay siya.
Sige pa din lang Bakit eh. pala kapalit Itrim kayo pa kanya. Ha? Eh, pa naman may is yung copyright. Oo, umiyak ka ba? Kahit ko naman manood yung copyright. Eh, magaga. Padala na na yun. Iyak ka ba? Tingka ka pa. Just eat lang siya. Ay, senyor. Kaya ma-invite mo. Ora. Ay! Iko. Wala itang Hindi ako makakayag yun. Mag-get ang court. Iko, 28. Robert Court. ito palang subdivision. Ay, gaya. Dash, Northville. dash. Ito palang Northville. Maluwag yun. Just pinag-iwan ko. Ilyoti ko babae. Ibrahim yung natin. Ingat lu diaron. Ay, Iba kang yun. Tama. dalawa lang. Diyan din yun. Sigurado. Mabiya mo na kayo. Mga kaya mo mga binigay sa akin. Ano pala? Marawuli ko din yung malating reference. Kasi yung reference mo, 1, 2, 3. Kaya mo. Ito Siguro, nga mga kaya mo. Ito nga kibo malaki. Oo, maka-ilote yun eh. Kahit na reference kayo nila mo, makabako dyan tulo. Wala magkasal. Ngayon nga, kasdala no reference. Hindi mo kalit. Nakalalim natin. Nakalalim natin. Bakit ang Ang dali. Ang dali. Dahil nga ka. Ako mo, hindi mo yan. Dali ka ba online dyan? Orak mo, problema yun. Lakal ka naman. Ano, Marty? Ay, baka mag-iis ka. Bukas sila pa rin. Dahil nilagay na kami pa. Ang dali na. Uwi ka na. Malay na yan. Na? Napakakarami mo. Bilis mo, dapat. Ay, kunin mo nga yan. May ako. Na? Wow. Ginagawa mo baka paano yun? Kala ko tingnan mo. Wala niyo. Wala mo. Hindi na kayo. Yan kunyari. 7-11 ka. Hindi natin sinalaman. Grabe pa na. Bako na mo ini. Iyon mo ka na. Iyon na. Dahil na ka mapili. Bawal ka na lang. Yung mo sinabi daw kinuha mo na. Yung mo sinabi daw kinuha mo na lo. Sige, kalibot na. Busy ka. Yung waging eh. Sabi mo rin mga Nanong smell ko namin ko eh. Nanong smell ko. Malala ko na ba? Ang tingin anong pag-ibig. Mga pag-ibig ito. Pinex na ako. Yung mo nagraba sa agad eh. Kaya bilis mo nang hindi. Mag-service sa ano, kape. Pwede mo na akong tasa. Magkape ako mas. Close mo na. Eh, nakalulog din. Balat na naman. Eh! Bakit mag-Amerika? Iko. Wala ka na ko. Hindi yan, pero. Ano yung reason mo? Ibait na eh. Berdewan eh.
Hindi pa din. May nababayang bangko. Tulong mo na. Ay, Ayun. yung mag-start game na. Linis, linis. Ba't ni? Yun. Nanawarin yung Nanuwang ko yun. Kapitol. Mga kirapan yung mag-text si Tina. Isa ko minuto. Ako yung may tulos ng boss. Again, Baby, open. Tayo kami na. Hari, boss. Senyora, senyora, senyora. Hindi yung pa-triangle sa loob, diba? Senyora, senyora. Pwede naman may sunod din, Alila. Ha? Pwede na ba may sunod? Pati-pick up? Babas. Basta ka man yung O pakisabihan mo yung Brian, hindi pa tayo pick up. Kaya man, Sir? naalala mo yung suporak natin? Isa si Yura.
pina-adjust ko yung subdivision plan natin para maging 200 square meters. Yes, sir. Patingin naman ako. Kasi pupuntahan ng tetep layout. Ano yung malyari kanyang ganyan, boss? Layout tayo ng 200 square meters na selida. Hindi kasi ito selida. Yung value na kasing 200 makapakan niya, ne? Problema ini makalako ya. Uwe, manabig yung Siyempre, ngayon ini naman tatalan ng titulunan ini. Oo. Kami sa lini mo ng ibandi, ini lot 9, portion of lot 9. Oo. Damang takan yan, pututan tayo ini, sumuhon-muhon. So para kuha ng 200 na, extend tayo ka rin. Isagad na niya kanyang... Mali! Ali, So sobra yung 200 dito. Kaya lawin tayo kanyan. Ginawa na yung plano yung Eman eh. Wala ka pang ginawa? Ito po yung dati siya. Wala ka pang ginawa pala. 530 and 330 po. May additional pa po, sir. Mali yan eh. Ito na yung magiging ano natin. Kaya kung di sinasalak pa ng kapabangan ng engineer na ilalagay kapit din. Dala kuya. Relax ka lang dyan. 162. $38. $199. Ayan, may waiting niya po. Malapit yun. Yung tagin niya ba itong... Kaya naman. May 200 mo sa Elina eh. Salwa na yung buhay ni, baka may kasundulo. Abisa na yung mga ibandi ka na. Ba, kaya pinpacket tayo karela. Ayan. I-turn over may kaya kang Eman. Eman, Yes, sir. buksan mo yung file ni Tete. Save ko yun. Tuturo niya sa yung ano, ating na kailangan. Kaya sarap. May portfolio lang yung pinanap. Gagawin ko siyang red. Yes, sir. Open mo na lang sa tetet, senyora. Ayun. Magiging 3 lakhs siya niya, hindi lang siya 2 lakhs. Kaya pwede mo na lang naman ang gamit. Ting nga biya ko niyang kasing boss eh, guys. Try na po kayo. Pasado. So, laban natin. Dalang NTS ka. Date modified lang po. Pwede mo diba? Yung red, yan. So magiging tatlong lote. 1, buo na to. Yes, sir. 2, 200 square meters to. Remaining. Ngayon gawin natin. Sige. Buli ko kanyang tep na. O di ba yung bali, mag-extend lagay na. Robot. Spray mo ini, spray mo ito. Para balo to. Kita mo itang affected. Kita mo ilinog yung bali ito. Ngayon yung sabihan na, engineer, kanino yun eh? Puta pala manda kami kayo eh. Pagtunan niya itang titulo ng lot 13. Kasi lot 9 mo yung total nan mo. Yun yung may papakit mo. Iya kaya big load yan. Kaya bay lot 13. O ngayon eh, sige, BIK yung sukat na ninikaya kayo. Pero dapat, pagto yung titulo ng lot 13. Pati ito. Ang balo na pumitang tuturugay ni gaya ni Gato talaga. Ha? Ang tuturugay ni ba? Oo, ang gano ka rin. Yung load nila, kung itong makapis. Matanda. Yung mix and divide, yung mix and divide sinabi na? Yung Angel. Ganyan yung Angel eh. Matanda na Kasi ba? Nyura eh. Matanda na ba siya? Sino? Yung natuturo na... Hindi.
Hindi, may-ari yan. Yun yung nakabili na lupa dyan. Sino pa dalawa yung lupa ng dati? Hindi nga ngayon ko, kung klaseng sukat ginawa nila.
Alam naman nilang opisina yung pinababala ng ay, pinababala yung hindi mo makapagpapag. Akala tuloy yung mga kasaranan. Pinaba? Ano yung... Yung pinaka-ano niya, gate. Parang sinara mo yung ano, parang walang buma. Pero may kilala ka bang reflexologist dito? Ah. Bakit? Pagpaano ko sa logo, nakamuhi na yung parang nag-ground. Punta ka sa ano, Wednesday, dyan sa ano, sa likod ng McDonald's. Merong ano doon na merong, tawag yung parang sa mga bones, ganyan. Pa-check mo ko tapos merong therapy doon. Schedule ka ng therapy kung pa nakapede. Hindi reflexologist na kailangan. Hindi ko alam, wala Sa akong mga ugat. Kasi, masyado. Hindi naman siya masakit pero ano siya na, si Diretoles, wala meron yan na ganyan. ano na siya, nagkukuryente. Dati hindi masyado, lumala. Nakakugalis ako ng cellphone kasi kasi mga agents ka. Hindi mo nagpilitawan yung cellphone. Ako na kami, tapos sabi mo kasama eh. Ganyan ka? Ganun. Ang galing nagpunta singing yun ngayon. As. Mukhang naka-under na kami dyan. Ano ba? Huwag gagamitin niya nga kasi. Ito? Kasi hindi rin siya nakapalit yata dyan eh. Ako. Hindi. Hindi na po. Mayroon ko yung pagpalit. Oo. Insurance niya. Bakit? Hindi nag-print? Kaya kailangan po mag-different ko eh. Saka pa mag-pasligos. Yan, meron. Ang bilis pala to. Ay, ano ba yung mga kapagano niya? Pag ganyan ang hula mo eh. Ano na mga kapagano? Ito yung magmamano kayo ng pwede yung bunga, ano? Hindi nyo may kakabit yung mga Pare, si Lenny parang sa Pasko na lang babalik. Pasko na. September na. Oo. Malapit nang bumalik si Lenny. Basta ko yan? Ay. Malapit nang bumalik si Lenny. September 1 na. Sabi sa Pasko daw babalik. September 1.
Kung kasi yung kubino. Hindi kanina. Kubino. Eh, Magaling mo eh, sila? ito kasi. Magaling mo sila? Ang mga katsaya. Wala ka na ako? Ngayon, kita mo? Ba't ito rin? Huwag niya ibot. Pagpalang sa mga lalambot na kumagaw. Ba't nangyari? Anak manulog eh. Ikaw nangyari. Sabi ang nangyari. Pwede kita panta lalo. Ayan ako. Ibigay ako. Kasi ba, makakanya na. Kasi na yung marami ng gata. Sabi ni Bongbong, malapit na ang pagbaba ng presyo ng bilihin ng bigas. Pangarap ko maging 20. Ay, nagtatapente na ang bigas. Ngayon, magkano na. 55 pinakamababa ang bigas. Alam niya, malapit na maging 56, maging 60 ang bigas. No? Ang mahal ng bigas. No? Wala mo 1,000. Magkano yung nangalang pa niya, sabi niya, may pinakita sa Facebook, malapit na. Kikita ko ng pangarap kong maging 20 pesos ang kilo ng bilyo. Utang na nado na triple yata. Hindi kahit sino yung, bakit daw ang anak si Karino? Hindi nagre-reklamo. Siyempre, hindi naman kami nagre-reklamo. Gusto nga namin, yung isang sigarilyo, 2,000 eh. Para wala naman sigarilyo. Oo, gusto ko yung pangarap ko, isang stick na sigarilyo, 2,000. Yung isang kilong bigas ka, nakakain mong pamili. Oo. Yung isang moderators. Bigyan pa isang tao doon. Oo. Diba? Pero pangarap ko pare, yung sigarilyo, yung isang stick, 2,000. Para, ewan ko kung may magsisigarilyo pa, yung mayayaman na lang. Maganda yan. Pero yung mga mahihirap, hindi na siguro magsisigarilyo, no? Kunyari ito, 2,000 sa stick na sigarilyo, ha? Hindi na. Bibili nila ako ng sabu. Hindi, magsasabo nila ako, sabu 200 eh. Eh, ano pa? Yung mga pagpinsan. Hindi naman gagawin na nagtitinda ng sigarilyo. Oh, nasa lang ba? Nakasal dapat siguro. Medyo wala nga yung tama. Wala. Ha? Ha? Ay, ipot. Abi mga biyay kayo? Mga pagkatapos pa nalit. Wow. Sige, no problem. So, we have a... Ano yung chiki ko? Sweldo na ito, di ba? Kalingaw mo boss na. Sa sweldo ay mati. Chris, suma ko na rin. Eh. Dito sa Ragosa, boss, mabilis lang ito yung rito. Itong buong block. Si Harold Brian, punta tayo sa San Jose. Papick up ko yung aircon ni Shiga sa San Jose. Na. Hindi ka ito ko siya kung saan. Ano ba?
Sige ba kami kayo? Bali,